Ayan, so andito na tayo mga kalagalag sa beach. Pero hindi pa ito yung Patar. So papunta pa tayo sa Patar Beach mga kalagalag. Ayan, so nakikita na natin yung karagatan dun, oh. Ayun, tingnan mo yung mahal, oh. Ang babaw lang dun, oh. May mga taong naliligo, oh. Ayun, oh. Ang layo na nila, oh. Ayan, so napakaraming resorts dito mga kalagalag. Ayan, mamimili lang kayo kung kayo maligaw dito mga kalagalag sa Bulinaw. Ayan, so kabilaan yan dito mga kalagalag, kabilaan, oh. Pero ganitong mga resorts na mga magaganda mga kalagalag ay medyo may kamahalan na rin yan. Ayun, yun pala, lumalampas pala ako sa kuha. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Mga kalagalag, panibagong araw, panibagong vlog, panibagong adventure na naman ang ating gagawin sa araw na ito. Mga kalagalag, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe, at pindutin mo na rin yung notification bell. Lagi kang updated o ma-notify pagka may bago tayong upload ng mga video. At ngayong araw mga kalagalag, tayo ay muling mamamasyal. At isa sa pupuntahan natin mga kalagalag, itong Bulinaw, Pangasinan. Yan. So galing tayo sa Tarlac mga kalagalag, at dito na tayo nag-start ngayon sa Pangasinan na nag-vlog. At madilim pa kanina nung paalis tayo. At pupuntahan natin yung mga karagatan dyan mga kalagalag sa Bulinaw, Pangasinan. Yung beach resort dyan, lalo na itong sikat na beach dyan mga kalagalag sa Bulinaw, itong Patar Beach. Yan, so isa sa babalikan natin yan mga kalagalag. At napasyalan na natin yan last year, yung Patar Beach. At balikan natin muli ngayon mga kalagalag, at muli natin titignan yung mga bagong resorts dyan, beach resorts na nariyan sa Bulinaw, Pangasinan. Yan, so ikutan lang natin mga kalagalag. At siyempre parating na yung summer season. So naghahanap tayo ng mga pwede nating puntahan. Kaya pwede naming ihatid dito sa inyo mga kalagalag at i-share, para kung sakasakaling magkaroon kayo ng pagkakataon na mamasyal o maligo ng dagat nitong panahon ng summer. So may mga idea na kayo mga kalagalag kung saan kayo pupunta, o saan yung gusto nyong puntahan na resort or beach resorts. Dito sa Pangasinan kasi mga kalagalag, halos karamihan dito nandito yung mga beach resort. Talagang napakaganda yung mga beach resorts dito sa Pangasinan. Yan, lalo na dito sa Bulinaw mga kalagalag, kasi napakaganda yung karagatan sa lugar diyan sa Bulinaw, Pangasinan. Talagang napakasarap mamasyal dyan, at napakasarap magtampisaw sa karagatan ng Bulinaw, Pangasinan. Yan. Kaya sama lang kayo mga kalagalag sa ating pamamasyal at pag-explore dito sa Bulinaw, Pangasinan. Let's go! So yan mga kalagalag, nasa bayan na tayo ng Sual, Pangasinan. Yan, so marami tayong kasabayan ng mga riders mga kalagalag. Ayan, so siguro papunta rin ito dun sa mga beach resort. Yan, so magkakasama mga ito mga kalagalag na daanan natin ito kanina dun sa may Aguilar. Yan, so masarap din mag-ride mga kalagalag pag marami. Mas nakaka-enjoy yung may habul-habulan na kaunti. Yan, so ito yung town proper mga kalagalag. Town proper ng Sual, Pangasinan.
Ayan, so maganda rin tong plaza nila dito mga kalagalag, oh. Sa Sual, Pangasinan. Alaminos na tayo mga kalagalag. Ayan. So mga kalagalag, ito yung town proper ng Alaminos, Pangasinan. Yan. So napakaganda rin ng bayan na ito mga kalagalag ng Pangasinan. Yan, so andito na tayo mga kalagalag sa town proper ng Bani, Pangasinan. Ayan. So maliit na bayan lang din itong Bani mga kalagalag. Maliit na bayan siya pero napakaganda. Yan, yung pakaliwa natin mga kalagalag, yan yung papuntang Burgos, Agno. Ayan. At papunta na rin ng Dasul yan mga kalagalag. At ito naman mga kalagalag, ito na yung papunta doon sa Bulinaw, Pangasinan at saka Anda, Pangasinan. Ayan. So ito yung highway na ito. So napakaganda yung view dito mga kalagalag. Ayan, oh. Ayan. So may banking din dito konti. Yan mga kalagalag, papasok na tayo sa Patar Beach. At silipin din natin mga kalagalag yung lighthouse doon. Dahil nung namasyal tayo sa beach dyan sa Patar, ay hindi natin naabot yung lighthouse mga kalagalag. Kaya yun ang ating sisilipin ngayon. Titignan natin kung maabot natin yon o marating natin yung lighthouse. Yan. So papasok na tayo mga kalagalag dito sa Patar Beach. Ayan, so andito na tayo mga kalagalag sa beach. Pero hindi pa ito yung Patar. So papunta pa tayo sa Patar Beach mga kalagalag. Yan, so nakikita na natin yung karagatan doon, oh. Ayun, tingnan mo, may mahal, oh. Ang babaw lang doon, oh. May mga taong naliligo, oh. Ayun, oh. Ang layo na nila, oh. Ayan, so dito mga kalagalag, puro beach resorts na ito, mapapasukan natin. Ayan, talagang napakaganda yung mga beach resorts dito. Ayan mga kalagalag, oh, mga beach resorts na ito. Yan, halos dikit-dikit mga kalagalag, o tabi-tabi lang yung mga beach resorts dito. Ayan, so beach resorts ito mga kalagalag, pero yung Patar sa gawi pa doon mga kalagalag. Ayan, so low tide lang kasi ngayon, kaya tingnan nyo mga kalagalag, oh. Ayan, ang daming mga bato. Ayan, oh, maraming mga nangunguha ng mga shell mga kalagalag. Ayan, nangunguha sila ng shell, oh. Ayan, talagang napakaganda. Tapos yung mga alon mga kalagalag, yung dagat hanggang doon na lang siya. Kasi mababaw na sa lugar dyan, eh. Kaya hindi na siya umaabot dito. Ayan, kaya nakikita natin hanggang doon na lang siya. Ayan, pero pagka yung mataas yung tubig mga kalagalag, high tide siya, umaabot siya hanggang dito. Pag nag high tide. Ayan, pero low tide kasi ngayon. Ayan, to marami silang mga kinukuhang mga shell mga kalagalag. Kaya napakasarap tumira sa mga ganitong lugar, lalo na pagka low tide. So maraming makukuhang mga pagkain. Yan, so palipad lang tayo ng drone mga kalagalag. Titignan natin dun.
Yan, isa sa pinupuntahan talaga itong Qatar Beach mga kalagalag ng marami nating mga kababayan. Napakasarap magtampisaw sa karagatan dito sa Bulinaw mga kalagalag, at napakaganda at napakalinis ang karagatan dito mga kalagalag. Ayan, so ito na yung Qatar mga kalagalag. Ayan. So ito yung pinakasikat dito mga kalagalag. Talagang kilalang kilala ito. Yan. Tapos diretsuhin lang natin mga kalagalag yung lighthouse. Isa sa pasyalan kasi dito talaga yung mga kalagalag, yung lighthouse. Hindi ko lang alam kung papasukin tayo doon. So, dati kasi sirado yun eh. Hindi tayo nakakapunta roon. Yun. Yun pala. Lumalampas pala ako sa kuha. Ayan. So ito yung lighthouse mga kalagalag. Tanaw natin yung karagatan doon mga kalagalag. Kita natin mga kalagalag, kaganda yung karagatan. Ayan o. Dahil nasa tuktok tayo ng bundok mga kalagalag, at dito nga natin makikita itong lighthouse. Ayan. So ang purpose nitong lighthouse mga kalagalag, ito yung ginagamit na reference point ng mga mangingisda natin, yung ating mga fishermen. Pag sila ay pumalaot papunta ron sa laot, ayan. So pagbalik nila mga kalagalag, ito yung ginagawa nilang reference point. May ilaw kasi sa taas yan, umiilaw yan sa gabi. Ayan. Then pagbalik nila, so yun yung ginagawa nilang reference na pagbalik nila rito para sila ay hindi maligaw. Ayan. So talagang napaka-importante ito. Mahalaga ito. Itong lighthouse na ito, o parola kung tawagin natin. So para yung ating mga mangingisda makakabalik sa kanilang pinanggagalingan. Ayan. So pagka wala ito, naku, napakahirap lang. Fishermen ay wala namang dalang kompas mga yan. So iilan lang yung may mga kompas dyan, at karamihan ito talaga ang pinagbabasehan nila. Ayan, para sila ay makabalik na ligtas dito sa kanilang pinagmulan. Ayan. So napakaganda ang lugar dito mga kalagalag. Ayan, so mga kalagalag, napasyalan na natin itong parola. Ayan, dito sa likuran natin mga kalagalag. Ayan. So nandyan yung parola o yung lighthouse. Ayan. So kita natin mga kalagalag, talagang napakaganda yung lugar dito. Napakaganda yung mga tanawin na nakapaikot dito sa parola mga kalagalag o sa lighthouse. Yung lighthouse na yun mga kalagalag, talagang napaka-importante yan sa mga mangingisda. At yan yung kanilang ginagawang reference point pagka sila ay lumaot na. Kasi pagka nasa laot ka na mga kalagalag, wala ka nang ibang nakikita dyan sa gitna ng karagatan, kundi tubig at langit lang nakikita dyan sa gitna mga kalagalag. Kaya
napakahalaga nitong parola na ito para sa mangingisda natin, para makabalik sila ng ligtas sa kanilang kinaroroonan. Ayan, so yung mga resorts din dito mga kalagalag sa Patar Beach, so napakarami, napakahaba yung beach resorts dyan. So bahala na lang kayo pagka kayo'y nagpunta rito mga kalagalag, so mamili na lang kayo ng swak dun sa inyong budget. So depende kasi sa mga lugar dyan, mayroong mura dyan, mayroong mahal, at mayroong pinakamahal. Bahala na kayo kung saan sasapat yung budget nyo. At muli, dito na natin putulin mga kalagalag itong ating pagbablog. Muli, ako ay nagpapasalamat sa lahat ng mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking video. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat! They call me a god.